Hey guys, kamusta kayo lahat? Kamusta kayo lahat guys? Pinag-crypto miner nga pala ulit. Alam natin hindi nakapag-upload. Nakagawa ng video. At straight tayo sa trabaho ngayon. And I can say na wala naman tayong magawang content. Kaya still yung tayo ngayon sa weekly payouts. So, kamusta kayo guys? Kamusta ang lahat? Kamusta ang pagmimina pa rin? So, still guys na sa red market pa rin tayo. So, yes guys, nakita nyo sa thumbnails ko na start from now na mag-hold ulit ako. Sugal na naman to guys. Subukan kong mag-hold until EIP 1559. Hindi ko alam kung ano yung mangyayari niyan. So, depende, bahala na, di ba? So, para sa akin kasi hindi worth it na ngayon na magbenta. Since yung mga nakarang mga linggo, nagbenta ako. Since mas mataas pa konti yung mga price ni Ethereum. So, ngayon, plan ko na i-hold siya within maybe 2 months. We'll see kung kailan mag-start siya, may implement yung EIP 1559. Pero alam naman na ng mga iba, yung mga miners na this coming July, implemented na siya. Pero hindi siya, walang exact date kung kailan. So, tignan natin. Gamble to guys, bahala na. So, yung guys, papakita ko sa inyo yung weekly payouts natin. And yung last payout ko guys nung 21, so humaba yung yung payouts kasi nga nagkaroon siya ng ewan ko kung bakit, pero dito sa previous history ng so nung 22 hindi ko sure, siguro dahil may mga existing balance na ako before dito sa Ethereum pool, and within 1 day nag-payout ako ng 0.2, like mga $50 that time. So kaya na-extend yung ko guys, yung 1 week payout ko na 0.5 ay 0.7 itong remaining. So kapag kinumpute natin yan guys, so mga nasa 0.07565 plus 0.02 465. So as you can see na medyo bumaba yung natin, yung payouts natin when it comes of Ethereum per week, since alam naman natin guys na bumaba yung yung price ni Ethereum, and yung block rewards, kung titingnan natin dito sa Ethereum check natin dito guys. So click natin to sa Ethereum. Check natin yung blocks reward natin. So click natin yan sa blocks. And as you can see guys, as of now meron tayong halos bumaba lahat guys ng mga block rewards natin. Nag-flat na lang siya ng 2.4, ranging siya ng 2.2, 2.6, 2. So ngayon lang to guys, as you can see, May 30, and bumaba talaga yung yung block rewards natin, kaya nga bumaba din yung yung payouts natin guys. And ang reason nun, syempre mas kukonti yung mga gumagamit ng Ethereum. Ethereum to Ethereum, hindi ito sa Ethereum trades guys. So, baka yung iba nalilito pa, yung mga bagong pasok sa mining. So yung block rewards, since alam naman ng yung mga ibang miners na, and yung mga bago, yung block rewards is nakafix tayo ng 2 Ethereum per blocks. So yung remaining dun guys na yung kung nakikita nyo dito na mayroong 2.4. So merong merong transaction fees
na tinatawag. So yung transaction fees guys, yun yung ano yun yung napupunta sa ating mga miners as na validator. So doon tayo nagkakaroon ng extra profit. And dumagdag pa dyan guys yung click natin dito, yung sa MEV. So kung may nakita kayo dito na 0.05, so additional miner reward received via MEV. So sa mga ano dyan, sa mga hindi pa walang idea about sa MEV, please, marami namang YouTube videos about sa MEV. So please watch na lang kung ano yung ibig sabihin din. So yung ano guys, yung isang reason nun, this coming EIP 1559, yun yung tatanggalin nila na transaction fees. So imbis na mapupunta sa atin yung for example ito, yung remaining na ano na 0.24 Ethereum, i-burn na yun guys. So mawawala na yun sa circulating supply, and ang mangyayari nun, magiging too flat na lang yung ano natin, yung rewards natin. So expect nyo guys na mas bababa pa yung ano, yung rewards ni Ethereum daily by daily. So it depends on guys kung ano, kung ano yung ano may implement this coming July. So marami naman ang nagsabi na talagang sure na yung ano, yung sa EIP 1559, and ganun talaga. And since 2014 pa naman naka-implement talaga yung ano, yung proof of stake ni Ethereum. So ano na yun, hindi na yun bago. Sobrang tagal na yun. Ang problema lang kasi ni Ethereum, sobrang tagal ng time frame niya na mag-implement. Kaya nga halos karamihan ng mga tagal ng miners, ina-expect pa nila na yung proof of stake until 2022, pwede, 2023, hindi pa natin alam. Pero yung sila Vitalik, yung Ethereum founders, Team Ethereum, sinasabi nila na this coming year, 2021, na ipupush na nila matapos yan. So we'll see. Daming sabi guys na hindi na siya profitable. For sure sa akin guys, I'm still sa ano guys, na profit na current na anong tawag nito, na setup na 346 hash rate. So I'm still earning guys na I'm still earning of $20 per day when in terms of US dollar, kasi nga ang Ethereum rewards ko is around 0.009, which is equivalent of $20 as of now, kasi nga bumaba yung price ni Ethereum. So kapag tumaas si Ethereum, siyempre tataas din yan yung price ni yung price rewards natin every day when it comes of dollar. So I'm still I'm still profitable kahit na weekly, every month. So let's say bawasan mo yung mo dyan, yung rewards mo na every yung electric cost mo every month. So let's say 20,000, I'm still okay guys. So of course, sa mga gustong pumasok ngayon, masabi ko na medyo late ngayon na pumasok, pero kung meron ka namang pera, why not? Kung sa tingin mo na yung mining is mabilis ang pera, hindi. Long term to guys, it's a patient lang. Yun lang yung masabi ko, patient lang guys. Wala naman nakakalong na for example si Bitcoin, at pumalo siya ng 60k, si Ethereum pumalo siya ng 4,000. So walang nakakalam yun guys. It's all about patient lang. Hindi natin alam kung kailan siya, hanggang kailan ba, or kailan ba talaga yung best time. So para sa akin, yung best time na nangyari sa akin yung nag-start ako na mag-mining kahit nung nasa bear market. So yun speculative yun sugal yan guys.
At lagi ko kasi may mga nababasa ako and sa iba na hindi siya profitable ngayon. Bakit ako guys, nung pumasok ako sa mining nung bear market, as in guys na sobrang hindi siya profitable. At yung for example yung mga Rex 580s ko dati, kumikita na ako ng wala pang $1 per day. So kung iisipin mo, hindi siya profitable kasi nga sobrang konti niya. Hindi mo kasi ma-appreciate kung kokonti lang yung mga GPUs mo. And yung iba kasi gusto nila yung malaki yung profit. So ang tanong doon, kailan ka mag-start, di ba? So ang ko doon, ang ma-advise ko na sa mga bago, do some research guys. And mas gusto, kasi ako traders din ako guys. Kinuha ko to kasi passive income siya. Yes, may nagsasabing na mas okay na lang yung trading kasi nga hindi ka wala kang face na any issues or what. It depends guys kasi nga may advantage yan. For example, nag-trade ka, bumili ka ng 1 Ethereum. So kung nag-hold ka ng Ethereum, so ang inaantay mo lang is tumaas yung value. Versus dun sa nag-crypto mining ka, nag-accumulate ka ng coins nag-accumulate ka ng coins, hindi ka nag-accumulate ng dollar. Kung nagets mo yung point ko guys. Kung bumili ka ng 1 Ethereum, meron ka lang Ethereum na kung bumili ka ng isang Ethereum, so meron ka lang isang Ethereum the whole day or the whole life mo kung hindi ka nabibili ng Ethereum. So yun yung isang point ko. Kung meron kang crypto mining rig, nag-generate yan ng coins every day. So hanggang yun guys, kung tumaas din yung price niya, so lahat mga na-accumulate mo, mas doble yung yung profit niya. So ewan ko lang kung nag-guess nag-guess ng mga iba, pero yun yung isang reason bakit ko nagustuhan yung mining. Pinag-isipan ko before, and nung nakuha ko yung na-gets ko yung yung works, how it works yung crypto mining. So nag-start talaga ako nito, and naging ako guys, mas naging obsessed ako sa crypto mining. And yung mga computer parts, kasi sobrang gaganda kasi ng mga computer, yung mga GPUs. Just imagine, hindi naman ako hindi naman ako IT, hindi naman ako computer course graduate. Pero I can say na sobrang na-amaze ako sa mga computer parts na passive income siya na walang ginagawa guys. Ayun yung goal ng mga iba, ayun yung mga goal natin na passive income ka. So just as of now guys, parang ngayon na kaka-payout lang natin kanina, pero tignan mo, meron na naman ako $15 na pera ngayon kung ibebenta ko siya ngayon. So like I said sa thumbnail ko, na mag-start ulit ako na mag-hold until this coming July. We'll see. This coming 2 months, tingnan natin, gamble siya. Kasi nga, para sa akin, hindi worth it na magbenta ngayon. As in, sobrang baba kasi. So, hintayin ko kung mag 4,000 ulit si Ethereum. So, benta ulit tayo. So, kung hindi naman, at face the reality, ganoon talaga sa hindi lahat ng umaangat, tumataas, lalo sa trading is stable yan. So kailangan bumaba. So hindi palaging panalo, minsan talaga may talo, pero mas marami pa rin yung panalo natin kasi nga sobrang tagal natin na nag-mining. Nagsimula tayo nung last year. So sa mga sa mga nag-start na ng matagal, talagang na-appreciate nila yung lalo na sa akin guys, dami na kasi nagtatanong kung yung matagal ko na bang araw. Sobrang tagal na guys, last year pa na matagal ko ng araw ito. And that's it guys. Kita-kits guys, next month uwi na ako ng Pinas. So stay safe sa inyo lahat. Happy mining lang guys. Peace out.